Hello mga Yinyans! Mga Yinyans, ito po yung Honda Click 160 color white. Ayan mga Yinyans, yung flasher light niya sa gilid. Tapos yung headlight niya sa baba. Yan mga Yinyans, yung design ng color white na Honda Click 160. Naka-disc brake siya sa harap. Ayan mga Yinyans. Then, naka-single shock. Then, sa likod naman, naka-drum brake pa lang. Yung sukat ng gulong niya, mga Yinyans, ayan. Yung lapad ng gulong niya. Drum brake siya, mga Yinyans, sa likod. Ayan, mga Yinyans. Yung Honda Click 160 color white. Ayan, sama yung ano niya. Meron siyang lagayan sa harap. Yan mga yan, yung Honda Click 160. Salamat sa panood mga Yinyans. God bless you everyone.